Anyway, 6 pieces po tayong chicken feet. At ito naman yung ating winter melon. Yang gagayatin po natin yan. At ito naman po ang ating Chinese barley. Uh, half of cup ang ating gagamitin. Yan, pang mga kahaching mang habibiti. May asin tayo dito. At yan lang pong apat na yan ang ating paghahalu-haluin. Let's do it, mga kachin mang. Gawin na natin ang ating sabaw. ito nga po yung ating half cup ng chinese barley hugasan na po natin at atin po siyang ibabad na, ibababad po natin ng kaunting oras sa tubig mga 30 minutes okay na po yon at pagkatapos po niyan ay itong hugasan naman natin yung ating paan ng manok uh, anim na peraso lang po yung aking ano uh, ilalagay diyan ayan yan po yung ating halo sa ating winter melon so Ayan, masarap po yan kahit asin lang yung ilalagay dahil almost 2 hours naman natin siyang pakukuluan in the middle lang po. Huwag yung masyadong malakas ang pagkakaapoy o malakas yung pagkakaano nyo ng lutuan ninyo. Ayan, at ating gagayatin na po natin ang ating winter melon. Ayan po mga kahabibi ka chinmang ito na uh, ready ready na natin gayat gayat na po tayo uh, optional po naman yan pwede po namang isama yung balat Ayan. Tapos, medyo lalakihan nyo lang yung gayat para hindi siya masyadong ano. Tapos, kung ayaw nyo naman po, gusto nyo lang yung walang balat, pwede nyo din yung gayatin ng maliit para naman wala nang sagapal sa inyong pagkain. Di po ba? Kasi kung iinumin nyo din yan, kakainin nyo din po. Tapos, tatanggalin nyo din naman yung balat. Eh, di tanggalin na lamang po bago lutuin. Ayan. At tapos, yan po is every, bawat sabaw nga po ay pinapakuloan ko ng Two hours. Ayan, para lasang lasa at talagang ano po, malinamnam yung pagkakalasa niya. Dahil yung mga ingredient talaga po ay naglasa na kahit konting asin lang talaga inalagay. Dahil yung Chinese barley po niyan, maluluto siya ng tudo para na siyang kanin. Para siyang puting-puti na. Oh, ang sarap na din po niyang kainin and healthy naman po sa katawan. Hindi katulad sa atin, madami nilalagay tayo ng mga ingredient pag tayo naglulutong sabaw. Uh, dito po sa kanila is konting asin lang talaga ang nilalagay. Kaya nasanay na din po ako na konting asin lagi ang inilalagay sa mga Ganyan hindi sila mahilig magmix-mix ng gulay, mga kapatid, mga mga habibiti, mga kachinmang, ayan nila lahat ko na. Hindi sila mahilig sa atin katulad sa atin na may mga pakbit-bakbit tayo sa kanila hindi. Halimbawa, kung talong, talong lang, kung halo ay karne, kung sitaw, sitaw lang, ganun sila. Ganun yung style ng pagluluto nila ng mga gulay. Tapos is more or is less is ah uh, mga yung mga giniling na karne nilalagay tapos ano yung mga uh, the chicken ganon pero mga ano sila hindi sila mahilig maghalo-halo ng gulay sa pagluluto at nasanay na din po ako sa ganong style pero nagluluto din po naman ako ng mga pakbit mga sapsoy kapag ang mga bisita ko po ay mga kapwa natin mga ka babayan Ayan. May mga bumibisita din naman tayo mga kababayan dito sa aming mansion. <laughs> mansion na. Mansion na talaga in God's will soon. Balat-balat na na po natin. At matatapos na po. After nyan, huhugasan na po natin. At sisimulan na po natin ang ating yummy sabaw. Healthy. Laging healthy sabaw lang tayo mga habibitik chinmang. At ito na nga po. Pagkatapos nyan, Ayan mag-ready mag tayo ng tubig. Ayan, hugasan muna natin ang ating winter melon. At atin ang ayusin muna yung ating mga kutsilyo-kutsilyo na itanggalin natin dyan. At medyo may kalikutan na po ang ating uh, baby. Ayan, Mama. after po natin hugasan yan.